Gusto mo bang pumunta sa ganitong lugar? Tahimik, walang masyadong tao, hindi dito crowded, at peaceful na lugar. Halika at samahan mo akong tuklasin natin kung ano yung makikita natin dito sa Villa Elma sa Lucban, Quezon. Ito ay makikita sa Lucban, Quezon. Ang Lucban, Quezon, ito ay tinatawag na Summer Capital ng Quezon. Dahil sa lugar na ito ay mataas ang lugar at malamig ang klima dito. Dahil malapit ito sa bundok ng Banahaw. Samahan niyo akong i-explore ang lugar na ito kung ano ang magandang makikita natin dito. So ayan, andito tayo sa isang view kung saan makikita natin yung metal na hanging bridge. Pero nung pumunta kami dyan ay hindi na nagagamit yan. Hindi pa pwedeng gamitin kasi hindi pa na-maintenance daw. Dahil nga doon sa nakaraang pandemic, hindi siya na-maintain ng maigi. So maraming steps na kailangan nating lakbayin para makarating tayo sa pinakababa ng lugar dito sa Villa Elma. So nung pumunta kami diyan ay maulan. Pero nung habang nasa biyahe, hindi maulan. Usually kasi dito ay maulan kasi nga kalapit siya ng o nasa paanan siya, malapit siya sa bundok ng Banahaw. Kaya medyo malamig at madalas ang ulan dito sa Lucban, Quezon. Dahan-dahan tayo dyan kasi yung hagdanan na ating dadaanan ay medyo madulas at saka basa, umuulan. So, ingat tayo. So, kailangan natin ng safety. So, ayan, nandito ngayon tayo sa medyo baba na. So, magpahinga muna tayo saglit at medyo napapagod na din kasi madami-daming steps ang kailangan bago tayo makarating dito sa kanilang baba. So, itong Villa Elma, ito ay 10 hectare. O, 10 hektarya ito kalawak. So, malawak siya. So, kung gusto mo na pumunta ka dito, kailangan mo mayroon kang nakakondisyon ng iyong katawan kasi madami kang lalakadi ng mga steps pababa. Ayan, pababa at meron daw steps naman paakyat. So, para makabalik tayo sa taas. So, ano bang makikita natin dito sa baba? So, tingnan natin. O, ayan, tingnan yung daanan nila. Medyo may lumot kasi nga nung pandemic, hindi ito masyadong pinupuntahan at bawal din puntahan. Kaya, medyo hindi ganun kaayos yung kanilang maintenance. Pero, nung pumunta kami, ay inaayos na yung paligid para maging safe sa mga pupunta ng day tour na guest. And meron din ditong pwede kang mag-overnight dito. Meron din silang room for accommodation. So ito na nga, nandito na nga tayo sa baba. O, tingnan nyo. Ang ganda ng ilog nila. Ang tawag nila yung batis pala, batis. So tingnan nyo yung tubig. Malinaw. So hindi ako masyadong makapunta doon sa batis nila makababa kasi nga umuulan. Medyo malakas yung ulan, 'di ba? Ang ganda nung tubig. Ay, ayan. So nakikita nyo, 'di ba? Ang linaw ng tubig. Dati dito pwede daw maligo. Kaso nga lang medyo dahil nga dun sa medyo hindi na maintain yung batis nila. So maraming putik kapag umuulan. So natambakan siya ng mga putik. So kailangan muna itong ayusin para bumalik sa dating ayos at pwede nang paliguan yung kanilang batis. So andyan. O ayan. Ito yung nilalakada namin papunta doon sa lugar kung saan medyo pantay na. Ayan. So dahil nga medyo umuulan, ang tubig ay medyo malakas yung agos. Tsaka hindi naman ganun kalakihan yung tubig. Pero medyo malakas yung agos. Pero ang sarap niyang pakinggan nung agos ng tubig sa kanilang batis kasi nakaka-relax, 'di ba, yung
ganung sounds ng tubig sa batis. And meron din sila ditong maliit na tulay. Tingnan ko kung ano yung view dito sa ibabaw ng tulay. So, nakaka-amaze and nakaka-relax talaga dito. Tingnan nyo naman, no? Yung sounds pa lang ng batis. Okay, after natin doon sa baba, doon sa kanilang batis, tayo ay paakyat na dito. So, ito yung daanan papunta doon sa taas. So, medyo matarik din siya. And I think ito ay dating pwede ditong daanan ng sasakyan. So, ito yung kanilang papunta doon sa taas para makita yung view ng Mount Manahaw and ng view ng bayan ng Lukban, Quezon. So, dahan-dahan ulit tayo dyan sa pag-akyat kasi baka madulas tayo. Baka pagdulas natin ay para safe tayo. Ayan na nga, nandito na tayo sa taas. So, ito yung view na makita natin dito sa taas. O, tingnan nyo, umuulan-ulan dito. Ayan, nagpa-fog dun sa itaas ng bundok. Ang kafal ng fog, ang kafal ng ulap, diba? Kasi timing na pumunta kami dito ay maulan. Kaya hindi makikita masyado yung view ng Mount Bang Banahaw. So, ayan yung makikita natin dito sa taas ng kanilang Billy Elma. So, ito yung daan. Pagkagaling namin sa taas, uuwi na kami kasi tapos na namin mag-ikot layong saka medyo lumalakas na rin yung ulan. So, ito yung way papunta dun sa kanilang exit. Diba? Nakikita nyo? Sayang kasi makikita dito yung Bundok Banahaw. Kitang-kita yung view kapag hindi dito maulan. So, makikita natatakpan siya kasi ng ulap. Pero ganun pa man, enjoy pa din kasi maganda yung view kahit ganun pa man. Ang dami nilang halaman. Ayan, dahan-dahan lang tayo sa paglakad kasi baka tayo ay madulas. So, hindi ko na pinakita yung yung kanilang mga room na accommodation kasi hindi naman kami mag-accommodate. Yun lang guys, and sana ay nag-enjoy kayo dito sa aking vlog sa Villa Elma. So, don't forget to comment and also follow.